Medyo mas mahaba siya sa tingin ko, pero hindi. Parehas lang yan mga kaji. Okay. Cover ko lang, no. Pagdating ko ng bahay, medyo 30% ng gagamba natin patay na. So, tingnan natin yung galaw no derby size. Ito. Tapos ganyan yung likod niya. Okay, game. Medyo mas mabigat naman siguro to. Mas 25.26 lang pala to. Or dahil gabi na kasi. Medyo na ano yung mata natin, no. Litig na ng gagamba pag gabi. So, medyo kalag na nga. Gabi na kasi. So, kilatisin nyo muna, no. So, medyo may kaliitan talaga ng mga gagamba to. Kasi nga, pang derby yung timbangan, no. So, almost 1 month na to. Bali, na-recover ko lang ng isang araw, no. So, tignan nyo yung haba. Mahabang gagamba to, no. So, ito naman yung isa. So, kayo na lang kumilatis, no. So, ito yung isa, yung pula. Medyo mas mahaba siya sa tingin ko, pero hindi. Parehas lang yan mga kaji. Okay. Lalabas na natin to para mabigyan ko na kayo ng magandang laban. Kasi yung daming nagre-request mga kaji. Kaji, bakit wala ng laban ng gagamba? So, ito. Bibigyan ko kayo ng laban ng gagamba. Pero may gagawin pa sana akong laban ng gagamba mas maganda, no? Kasi may sobrang laki talaga akong gagamba na hindi kaya. 3 isa sana ang gagawin ko doon. Okay, bigyan natin kayo ng magandang laban. So, sana magbigay ng magandang laban. Okay. Nako, tulog ang diwa. Isa pa. So, yun na. Game na. Sige. Putik ka, topi. Yung sumakmal mga kaji, siya pa yung nahuli, no? Putik. Topi mga kaji. Topi. Grabe yun, para ako namalikmata dun ah. Ang kumagat mga kaji, ito ah. Ang kumagat ito. Ang nakahuli yung nasa baba. So, grabe. Ang bilis. Pass game lang yan mga kaji. Sa mga derbyan to. Sa mga dayuhan. So, win-lose agad to. Panalo na kaagad yung tigre. Ayan o. So, panalo na itong nasa ilalim, no? So, tabi ko na to. Reward mo na yan. Kasi ang galing. Ayan o. Napakagaling mga kaji. Ang galing nung ginawa. Ang sumakmal yung pula, tigre ang nakahuli. So, lagay na natin ito dito. Ayan, maglabas pa tayo ng ibang laban. So, bigyan ko kayo ng magandang laban. Dito tayo susundot. So, pagsamahin natin sa isang video siguro to. Or ibang video to. So, ito mga kaji. Typical na derby size na gagamba. Versus, yung kalaban yan mga kaji. Typical talaga ito na Jensen na gagamba. Tingnan nyo ha. Ito ako muna sa inyo. Nabitsura ng Jensen na gagamba. So, medyo makapal lang ng unti ito. Pero ito mga ganito mga kaji. Pwede pang derby size to, no? Patak siguro to ng mga 32, 33, ganyan. Ito namang isa, medyo malaki talaga to. Aminado tayo, mahaba talaga to. Ito papatak to ng mga 34, 35 to. Medyo mahaba na to. Ayan. Pero mas manipis siya. Lalahanin nyo mga kaji ha. Mag-isang buwan tong gagamba ko. Saka 6 days na dinakain. Na-recover ko lang, no. Pagdating ko ng bahay, medyo 30% ng gagamba natin patay na. So, tignan natin yung galaw no derby size. Ito. Gabi na kasi mga kaji, no. 8 na. Past 8 na. Pero okay pa. Goods na goods pa. So, ito naman yung isa. Medyo makapal lang na unti to. Ito yung typical na mga Cebu sa Jensen nyo lang nakikita. Oh. Tignan nyo yung likod.
Yung kulay na ito parang brown abuin, tapos ganyan yung likod niya. Okay, game? Medyo mas mabigat naman siguro to. Mas mahaba yung isa, no? So, pag may napili na kayo mga Ajay, no? Game na natin agad to. Game. No. Magkalagpasan, no? Late binitaw. So, hawakan na natin mga Ajay, no? At medyo kumalag na tong isa. Hawakan na natin. Okay, game. Take your very best pick na to. Oop. Patay. Nandun na sa may cellphone. Diyan kayo maglaban, no? Magkakapitan na. Sino kaya lamang dyan? So, lumalamang ata yung nasa baba, no? Yung mahaba. Nawakan ko na kasi mga Ajay. Medyo umano na sila. At na-electric panan, no? Takbo. Hindi, bumalik. Takbo nga. Hala ka, kinakabayo. So, yun talaga, no? Pagtanto talaga natin dito, kahit mahaba. Kung makapal unti yung kalaban, no? Parehas gigil na gagamba to. Nakalamang. Panang kagat yung mahaba, no? Kaso nalugi. Nung bumitaw siya, mga Ajay, sasapot siya. So wala na to. Bilot na to mga Ajay. Kasi ginawa nitong mahaba, no? Bumitaw siya dun sa baba para sumapot. So pag bitaw nitong pang derby natin na to mga Ajay, ito naman yung bumawi, no? So sumasapot na sana to, ito. Kaso bumitaw siya, iiba siya ng pwesto, tinamaan na ito una eh. So, win-lose na yan mga Ajay. Ganon lang, win-lose na yan. Uy. Hindi niya na basta-basta bibitawan ito. Win-lose na yan. So, panalo yung typical na gagamba ng Jensen, no? So, balik natin to. And third fight tayo mga Ajay. Siguro ibang video na yung third fight. So, yun lang, no? Maraming salamat sa panonood and God bless you all. Ewan ko sino sa inyo yung tumama ng prediction nyo, no? Pero ang haba talaga nung pinatay. So, dito na yan. Bigay na natin sa kanya. So, medyo old to. Doon naman sa bago. So, next video na to mga Ajay. Game.